Uy, kalbo. Sabi na niya, may kulong ka kasi may nako kang aso. Paano masabi? Paano ko nasabi? Murit! Kaya pa mong itsura mo, lulupa ka talaga mapanako aso. Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Ama ka niyan. Aminan mo na kasi, may nako kang aso. Eh, paano ko naman aminin yun? Kalara makalbo kanile. O sabi na reta ka nung asong pena ako mo, pinanginis na ka buntok. Yan ko na yung buntok mo. Tayo. Olen mo na, puros nakangkinis buntok. May ngalakwal na rin pangal na yung aso yung buntok mo. Luce yan talaga yun. O may paalam na kanyang karemahal mo sa buhay. Bakit mo ba akong tanungin? Mo paano, kalbo? Puros lang marabis din ang asong mahinginis kayong buntok mo. Mabilis kumalat yung rabis ka niyan. Patay. Paano mo nasabing mabilisan? O siyempre kayong buntok may kinis. Mabilis kumalat yung utak mo yung rabis. Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Ay, matibay mo talaga, Nesoy. Di ka pa may nainipang kirabis na. Sa magkano mo mampis sa lirin panakawan mong aso. Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yan. Ay, kagana ka naman mong tao kaya ka, kalbo. Kapa mo na. At hindi mo pala sasabihan ko, diyan ka pampangan. Eh, hindi po. Nye, muna ako mong palahantin dyan, malba nandan. Huwag karakal mo kakatak. Pangunong tanda na talaga kanyan. O ba't mo nandin, maglaram ka pa, aminan mo rin pala. Nasinungaling ako dahil nasasaktan na po ako eh. Eka mama ko, palawot ka na ko, andyanging banwasa.